Salamat po tayo Mento and like and share po. Dito sa Microwave Galaxia. Maraming salamat po, Tatay Lindo. Yes! Mga kagampan, nandito tayo sa Las Piñas. Yan, dinilibera natin si Sir Anthony, si Adji, saka si Edison. Yan. Hindi ko nasasabihin kung saan lugar, baka sulutin nyo eh. Ayan sila mga kagamba. Hawak nila yung gagamba nila. Oh. Ayan, maraming salamat sa tiwala mga tropa. Thank you, boss. Okay. Magandang araw mga kagamba. Shout out kay Kabalbon TV. Galing ako dyan kanina. Diniliburan ko yan. Kay Kakamba TV. Yan, nagpapashoutout din sila Kadagid, Spider Dog, si Julius, yung tropa niya dyan sa Antipolo. Si Sir Kate Rakasa, si Sir Ray Villena, yung nasa Toronto, Canada. Sila kay Mark De La Cruz, nasa abroad yan mga kagamba. At Jimwell Yubra, yung malaking katawan. Yan, makikita yung picture dyan. Nag-opening na pala sila nung June 18 mga kagamba. Hindi ako nakapunta. Ito may paglalabanin tayo mga kagamba. Ayan ayan yung picture, yung unang laban. Pokemon yan at saka yung Tala. Yan, ito ilalabas ko na mga kagamba. Ito muna yung Pokemon. Ito, medyo kumukulod-kulod mga kagamba. Medyo uulan na. Parang uulan na siya. Ayan, ayan yung Pokemon mga kagamba. Ayan. Kay Gagamche pala, kay Viral TV, kay Viral Mix Reaction. Ayan yung Pokemon mga kagamba. Lalabas ko na rin yung Tala. Malaki lang katawan nitong Pokemon pero halos pares lang sila. Ito yung Tala. Marami akong Tala mga kagamba ngayon, panahon ngayon. Ayan, Talang itim ang Tala niya yan. Ito yung Pokemon, toto. Ayan, yan. Okay. So, ito unang paglalabanin natin mga kagamba. Shoutout pala kay Spider Channel PH, kay Kasapi, kay Kuis TV. Yan. Shoutout sa'yo Kuis. Kumuha ng gagamba rito yan isang gabi. Ginabi na siya. Shoutout sa'yo Pastor Ken Moralde. Git Wilson Pastor. Hindi niya mahuli mga kagamba. Pahuli natin. Ayaw maglaban ng Pokemon. Next spike tayo mga kagamba. Ayan ang picture, tingnan nyo. Ito ilalabas ko na itong isa. Tala din to mga kagamba pero malaki to. Good size to, ayan Ayan, Tala rin yan. Ang kalaban niya walang Tala mga kagamba. Na tigre naman tong kalaban niya. Tigre yan, tigre. Ayan Yun Ang lalaki nila mga kagamba, mga Tagalog. Sundan mo. Yun o, naku. Hindi nakita. Kumagat din tong Tala eh. Yun o, nadali. Ayun. Bumitaw. Nakakagat din siguro tong Tala. Nabitawan eh Nanghina na yung Tala. Nanghina na. Ang laki nito mga kagamba. Parang uis na yata ang litsi na yan. Nanghina rin yung malaki Kagatim iyon. Kinagat niya ng harapan. Iyan. Kinagat niya ng harapan. Ayun. Sige.
Inagat ng harapan mga kagamba. Ayan na. Ayan. Ang galing nitong malaki na to. Swerte na makasundot nito pag binigay ko ito sa mga vlogger. Ayan mga kagamba, oh. Ang ganda nito, laki oh. Pag nangitlog pa yan, sariwa pa yan mga kagamba. Ayan oh. Shoutout sa'yo Happy Bonbon. Hindi ka na nagpaparamdam kay Dandan TV, kay Kayakap, Gagampait. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout sa'yo Gagambino, Alakay, hindi ka na nagparamdam. Kabuls, Jason Wave, shoutout sa inyo dalawa. Kay Serge Castro, si Gabs TV, hindi ko na si tawag dito, si Kamamaw. Ayan, Kabutsyog. Ayan oh. So ito ang panalo mga kaya. Kaya tingnan yung laki niya oh. Grabe oh. Uis yan mga kagamba. Uis na yung size niyan. Yung isa pa uis na rin yun. Kaya lang malaki lang tiyan nito. Si Gagam Vlogs pala, ayan. Gagam Vlogs. Si Kabangaw yun. Ayan mga kagamba. So yun mga kagamba, hanggang dito na lang ulit mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload, abangan nyo lagi. Maraming salamat.